I am Ferdinand Marcos, and I am the President of the Republic of the Philippines. I stand today on behalf of 110 million Filipinos. Hi everyone! Hello Universe, it's me again. Shout out sa inyo mga beswa. Ayan, sa mga Marcos, loyalists, supporters, Filipino and OFW. Hello. Ayan, shout out sa inyo. Especially sa mga OFW all over the world. And sa mga OFW na mga DDS. O, di ba, itong pagkahuli kayo dating Pangulong Digong, di ba guys? Nagrally po sila. Tapos ngayon, dahil sumama ang loob nila, dahil nakulong si Digong sa dahik hanggang ngayon, no? Nag-declare sila na magkaroon ng zero remittance. O, di ba? Pinanawagan nila yan, zero remittance. Parang ang dating nagmamayabang pa sila, parang ang dating sa kanila sumasandal ang gobyerno. Ang tanong kasi, ilang bang DDS ang OFW? Ilan lang naman lang sila eh. Hindi lahat ng OFW sa buong mundo ay pro Duterte, no? Mali po kayo. So dahil diyan sa zero remittance na yan, no? Kumbaga nananakot pa sila. Pero ang sabi ng mga netizen natin, hindi po kawalan kayo. Hindi lang naman kayong OFW. Iilan lang. Kung mag-zero remittance kayo, sino ngayon na ang mawalan? Kundi yung kanilang pamilya. O, di ba? Marami ang resources ng bansang Pilipinas. Hindi lang naman ng DDS OFW ang pinagkukunan ng ng taxes or whatsoever, di ba? So dahil diyan mga kabeben, lagi natin tandaan, no? Hindi mo kailangan isumbat sa Pilipino, sa gobyerno or sinong nakaupo yung taxes, because taxes is batas po 'yan. Karapatan po ng bawat Pilipino magbabayad ng tax. Kasi batas po. Not only here in the Philippines but all over the world, they are paying their taxes. 'Di ba? At least ang yung pera ng bayan na ito through tax from taxes of the mamayang Pilipino napupunta naman sa magandang proyekto. Sa mga tulong sa kapwa Pilipino, lahat ang dami. 'Di ba mga kababayan? As long as magaling ang pangulo na mamuno, asahan niyo po, huwag mag-alala. Very safe ang pera ng taong bayan. Except lang yung iba na mahilig mangurakot talaga. But kung ang tinutukoy nyo ang Pangulo, malabo po mangyari yan. Hindi po gawain ng Pangulo po yan. Remember, ang Pangulo, multi-billionaire yan. Kahit hindi nga, ang Pangulo hindi nga nagsweldo ng 6 na buwan eh. Nung last 2022, nakaupo lang niya. Hindi talaga nagsweldo ng 6 na buwan. So dahil dito mga bes, dahil sa pananakot ng mga DDS o OFW, hindi sila magpadala ng kanilang remittance. Ito ang resulta. So, yung guys, ito ang resulta, sabi ng Philstar, remittances rise to $3.1 billion in March. Goes. Basahin po natin. Manila, Philippines, personal remittance from overseas Filipino workers, OFW, rose by 2.6%. Ayan, to $3.13 billion in March from $3.5 billion in the same months last year amid sustained demand for Filipino labor abroad. Grabe. Ang tindi. Akala ko ba zero remittance mga DDS? Shout out sa inyo dyan. Ano na? Nakikita nyo yan? $3.13 billion equivalent to Philippine money. Kayo naman, nananakot pa kayo. Hindi nyo kayang takutin ang gobyerno. Maraming resources. Lalo't ang Pangulo ay matalino. Walang problema. Kahit hindi mag-send ng remittance ang DDS OFW. Hindi kawalan ng gobyerno po yun. Hindi ang gobyerno ang mawalan, kundi ang kayo. Ang pamilya nyo ang mahigit na mawalan. Di ba? Kasi nag-zero remittance kayo. Kaso lang medyo yata walang katotohanan yung mga sinasabi nyo. Di ba? Yan 3.13 billion. Grabe. Congratulations at maraming salamat sa mga OFW natin. However, economists are sounding the alarm over the new tax proposal in the United States that could threaten to steady inflows and remittance that US remains the largest sources of the cash remittance to the Philippines. Totoo po yan. Pero, wala tayong magagawa kasi yun ang patakaran ng Amerika, guys. Magtaas sila.
5%, alam po natin ang mga Pilipino, madiskarte po yan, no? Masipag yan. Kahit anong klaseng paraan ginagawa. Yan po ang ugaling Pilipino. Even those are anti-Marcos na Filipinos, they are also hardworking and they are very skilling sa mga diskarte maparaan. Whole Filipinos people are very madiskarte, guys. Hindi, totoo yun. Real talk po natin. Real talk po tayo dito. Totoo yun. Masipag mga Pilipino. Kaya yan ang pinaka 100% true identity natin sa buong bansa. Kaya naman ang ibang bansa na talaga naman nagpupursige mga kababayan na ang Pilipino gusto nila talaga na manggagawa sa kanilang bansa. O, di ba? Tingnan mo yung Czech Republic. Kailan lang mayroon tayong video. O, nag-hire sila Filipino OFW. Because nga masipag ang Pilipino. Ay, real talk tayo, guys. Masipag. O, di ba? Always on time na nasa trabaho. Pero guys, nagtataka ako. Bakit ang ating mga kapwa Pilipino pag nasa ibang bansa, very on time. Very punctual talaga sila. Bakit dito sila sa sariling bansa laging late? Well, I think kampante kasi bansa nila eh. Oh, 'di ba? Ito, tuloy. Oh, sabi dito, under the proposed measure of the US government may impose 5% excess tax on immigrant remittance. Oh, ayan. Wala tayong magagawa, guys. Yan ang patakaran nila. You should follow the rules and rules of law. Oh, 'di ba? Kaya kaya dapat sundan kung ano po ang rules nila. Nasa ibang bansa ka, pero kailangan mo madiskarte. Wala tayong magawa, ganun talaga. Analysts said this could discourage OFW from using formal banking channels and shrinking the overall volume of funds sent home. Kahit sabihin mo magreklamo ka, anong magagawa? Nandyan ka, nakatira. So, anong gagawin mo ngayon? Alangan nakaupo ka, hindi ka gumawa ng paraan. 'Di ba? So, sabi ko nga, Filipino are very very masipag. Sa totoo lang. Kayang-kaya nilang lusutan yan at madiskarte. Oh, 'di ba? Unless lang kung tamad ka. Wala nga. Tuloy. Reniel Matt Erens, an economist from Okinomiya Advisory and Research Incorporation, warned that if the tax were applied to March inflows alone, it would translate to around 7.7 billion in potential losses for Filipino household. Oh, and guys, ang laki well guys, sabi ko nga, wala tayong magagawa Ganun talaga ang buhay. The impact starts at the household levels. Less remittances means less spending, lower disposable income and weaker consumption, it is said. Well, sa mga OFW natin dyan sa Amerika, kailangan nyo na magtipid, mga beswa. Di ba? Well, ganun talaga ang buhay. Remittance also provide a large caution against foreign exchange fluctuation by seeing a key source for the country's dollar reserve. Since the country runs a trade deficit most of the time, this added tax means the country's dollars reserves may deflate faster or as dollar inflows from remittance may slow down. Agay. Di ba? Hindi natin alam kung anong magiging desisyon ng mga ating mga kababayan na nakatira dyan or magkakaroon sila ng hindi kaya limitado ang kanilang pagpapadala ng remittance sa bansa. Di ba? So kailangan yung mga pamilya nila dito, guys, magtipid-tipid. Di ba? Tuloy. Sir Percival Piña Reyes, director of the Anyari Center for Economic Research and Development, said it is difficult to predict the exact impact of the tax on remittance behavior, but acknowledged there is a potential for a dampening effect. Totoo yun. Expected mo rin yun. Diba? Ano man guys ang magiging resulta nito, wala tayong magagawa. Sabi ko nga, what is the best solution, mga kababayan? Well, kayo na pong bahala. Diba? While not all of W will stop sending money, the tax can strain relationships between senders and recipients
and create uncertainty. Well, if they are stopped to sending money to their family in the Philippines, ano mangyayari, 'di ba? Oh, so ang pinaka the best way is to, tipid na lang siguro, or not every month na magpapadala ng pera, or every 2 months magpapadala, or every 3 months magpapadala. Pero masasabi ni siguro natin, guys, lalo't pag may kolehiyo, kawawa na may mga anak nila, di ba? If ganun, no? So sila na lang bahala kung anong magiging guys, ang magiging ang gagawin nila. Di ba? Mag-adjust sila. Bahala na. Sila po ang nasa ibang bansa, di bahala na sila dyan kung ano ang diskarte nila. He also tied the proposal to broader U.S. protectionist trend that began under the Trump administration, which signaled the tougher stances on trade and legal immigration. Naku po. Based on BSP data, cash remittance scores through banks rose by 2.6% and $2.81 billion in March from 2.74 billion a year earlier. Goes. Parang tumaas yata, guys, no? Correct me if I'm wrong. The growth in cash remittance as March was mainly driven by higher flows from the US, Singapore, Saudi Arabia, and the United Arab Emirates. Vero nyo yun. Grabe, congratulations sa atin lahat. But anyway, maraming salamat sa mga OFW. Yan. Shout out sa mga OFW sa buong kamunduhan ng mundong ibabaw. Ayan. Talagang ganyan. Buhay natin, mga kababayan. Pag hindi tayo mag-work hard, ano ang kakainan ng pamilya natin? Ganun talaga. So, I really salute to all the OFW around the globe. Why? Kasi sa hard work nila, biro mo, guys, no? Nakakapagpatayo sila ng bahay, kabili ng sasakyan, pagtapos yung mga anak nila. That is a big, repay para sa kanila, sa kanilang hard work. Yung kanilang mga anak ay nakapagtapos. Naku, napakalaking jackpot nun. Ang tuwang-tuwa. At mayroon silang gana ba na lalo silang pursige magtatrabaho. Lalo pag ang mga anak nila nag-aaral ng mabuti. Ay nako, ang laking big deal sa kanila po yun. By country source, the US accounted for the largest share at the 40.7% of total cash remittance in the first quarter, followed by the Singapore and Saudi Arabia. Biro nyo yun, guys. Laki din pala ang US pala talaga, guys, ang pinaka-largest. Biro nyo, kahit sabihin mo may pataw ng 5%, o baka hindi pa pinataw yan, no? Hindi natin, baka next year, or hindi natin alam kung kailan, or hindi natin alam kung talagang pinataw na yung 5% na taxes na yan sa mga immigrant. Agay. Tapos sumunod ang Singapore at Saudi. Grabe kayo, mga bes. Galing nyo talaga, napakaswerte mga pamilya nila, In the first quarter, cumulative personal remittance total $9.4 billion, up by 2.7%. Grabe. 2.7% from the 9.15 billions in the same period last year. Grabe. Cash remittance reached 8.44 billion from January to March, also posting 2.7% increase from 8.22 billion a year ago. Goes. Grabe, Gianpaolo Rivera, Senior Research Fellow at the Philippines Institute for Development Studies, said that the proposal of U.S. tax could lead to rise in informal remittance channel, reducing transparency and putting financial integrity at risk. Goes. Well, basta trust ako sa mga Pilipino, masisipag yan, madiskarte. About 40% of the Philippines remittance came from the U.S. Laki, Any significant disruption could discourage some OFW from sending funds through the formal channel, potentially pushing more transaction into informal or unregulated system and pose risk to the transparency and financial integrity, Rivera said. The peso may also face depreciation pressure if remittance inflows are significantly disrupted, he said. Goes. Ganun. Talaga.
Ay, grabe kayo, ha? O, diba? Ganun talaga ang buhay. Piñarias echoed and concerns over informal channels. There are regulatory risk in those systems and we obviously lost visibility over money flows. He said, adding that the remittances play a critical role in the country's microeconomic stability. Despite this risk, Rivera noted that the March and first quarter figure reflect resilience in remittance flows. O yan. Sustained demand for Filipino labor, especially in the healthcare, engineering, and domestic work continues to drive remittance growth. Seasonal needs like Holy Week and school-related expenses may have also contributed, Rivera said. Grabe guys, no? The BSP expect cash remittance to grow by 2.8% this year and 3% in 2026. Well. Mangyayari yan guys. As long as our president is very meticuloso at magaling mamuno, marireach natin baka hanggang 4% pa yan eh. 'Di ba? Who knows? God is good all the time. O 'di ba mga kababayan? Siyempre, once again, congratulations sa mga OFW natin at congratulations sa mga DDS OFW na nagsasabi ng zero remittance. Hindi kayo naloka ngayon. Yung mga sinasabi nyo, kinakain nyo rin eh. So, yun guys, ang aking pinaka-latest updates and good news for everybody. And of course, congratulations sa lahat ng mga OFW. Salamat sa inyong pagsisipag, pagtsatsaga para sa inyong pamilya. Thank you guys. See you again. Bye and baboos. God bless Philippines.